Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? I wanna hear you sing it. Hey, mama, don't stress your mind. Silok eh. Mahal ko matang walo. Mabak nga ng sinangapda. Ay, kumaroon ito mo gida sa balegod. Ay, katulad ko ande, katong... Alam mo kayong Nick lang? Oh. Ito, alam mo kaya. Tugan. Sabay bito sa kuwan, buhol. Anong ulit, tagi kanta. Laloy. Ako lang talaga. Tungod to. Ay, dapat yung tingugid, hindi passing ang taon ni Mariusip. Musik kasi tingin. Kumusta ang imuhang kuan? Sa Yakuza, Takusa. Ako sa munggos. Tagal na akong artist. Tagal na akong nangarap na maging artist. Yeah. Ngayon lang natupad. Bakit ka nagtatagalog? Bisaya tayo. Di, ipinadala lang ako dito. Sakit mo dito. Dang ngalan nito eh. Sakit toy, okay. Lugon toy buwang. Sakit man. Ay, wapo gini, please magay kayo, giyatoy. Sa mo tagbag-o ni, ayun na lang oy. Alas mo na akong design, may catalyst stick ba? Ano? Stick man ba? Toy, sakita ni. Parainon ka mal dito. Kung dito ko sa kilay, ibutang. Bayap na siya, Jol. Problema ni So ngayon sir, Wala. ano pong yung pinaka-best nyo na tirahan ng mga artista po sir? Si Bana Law eh. Wala mo sa tingin. Saan po siya nagpatato po? Hindi ka na anak ka na ng kanyang ano, ng kanyang heart kasi nasasaktan siya pag hindi niya ako nakikita. Okay. Buo kong may pag-stick mo na sa toko ada, primero ba no? Suway ba? Gaya guys. Sakito eh. Siya may mukha tayo, magagayag ka. Kanya lang sayot. Bawa ang kuwan gid ko. Karon ba ko sa ano ni gyud. Kawa blood bad influence ka. Sumbong di man. Arama inay. Oy, yung isa uno. Bawa payos. Ano nang dako-dako tato na sa layot? Grigor. Nga tato gugol eh? Asa agtang Tibot. Ba ganito? Ako ikot sa Ito, digo. tagak lagi na sa tip na. Tip na yung dugo dahil. Yung dugo dahil. Take it na sa kuha dahil. Ano itom na kung dugo nga green man na dyan. Wala. Ani Ikot na ng dugo dahil. live na ni mo Video. video. Salamat. Kat lang. Okay, komplana na. Ano ba nga isog ko? Kapoy. Oh, katulay pakita to isog ko. Ayaw na na-view ang kumpan. May pagka-practice ko glass da ano. Glass dito. Bubuwag ba? Pagbuwag na. Muna diya. Okay lang yung pagkantay. Dila ko motong. Agay. Fuck me heart. Ano ginang lining day? Gini day maguntam ning lining day. Ako, mo siding yun.
Hindi ko ni patingog shooting sa uy. Matay. Ano ni Rata Day? Naman din yung passive bind. Kuglito mo? Lingawa ninyo good. Ingon sa balik ko delivery. Baka magkabalik. So, lingawa ko na kayo linto eh. Lito may passive bind. Nga passive bind. Imo sayot kinsa man ni? Ako. Ay mo pa din si ate biya. Pamahunong ta siya. Si Jik, pamahunong Jik ba? Kita ba? Kita ba? Ano kanin siya ako napilit ani? Ga. Tay dagam tag design diri nga. Pwede ra. Hindi ka magagagmay. May pag-star ng taon ko. Ga. Makuha na ni mga pan. Ano? Sayaw. Ano mo tayo? Ako yung pinakalas mo Dawa matay. mo pan mo ko. Mugi ano sana? Mapagbigay ra ba ko? Pwede naman. Di mo pagbigay mo ko. Pwede naman mo na gid. Ikaw. Aka nilang. Pang-delete lagi ng conflict lagi. Kung may din mo, masilpo na to. Uy, charge ko. Kay lubot kayo. Patay na patay sa'yo. Bro, lagi story. Mahal na mahal, yan ang damdamin na sa'yo'y nararamdaman. Kung di mo Wala ni nabi. Wanay kulay din, mananap. Shitting na ba patangtang na nako bi. Pwede ram ko katong murag steak lang. Challenge oh. Patato takilay. Bada. Hindi na ko kailan maka ikaw ganahan ka. Yan ara. Okay ra. Oh, kani siya. Ayaw lang siya pun. Ha? Di sakto naman diha okay na. Oh, tuy no. Hindi naman nagid. Hindi ka bagsip na, kanawa mo. Ay di natural. Natural man nga na. Oh. Ay bati mo na ya. Ano wo? Saan ko? Huwag mo na diri yun. Baka ag itom ra pati. Pwede naman siya kanang di na ka siya kapag itom kay Ayun, nindot day, matanaw itom man ato, day, Piste wala yan ni. Ay, pagbuot din mo, nagpapagday. Ikaw na. Pero ako wali na. Dik na na yung kong gidad. Dik. Ay. Ano na naman na diha? Bayot na diyot. Ikaw mo pinakayot na mo yun. Ayo do, ayo tulong na labot na yun. Ikaw may bayot na mo diri. Ano dito ikatulog ang pasilbay. Gusto mo magmahay ka. Lagi undang. Ano dito pasilbay. Nakuit na ko yun. Di mo akong padayon na na. Yes. Tangi tubig bro. Butangi. Dugay ato silong ko to. Away just tindira dito. Namoy gloves. Asa para kamot hindi para naong. It's Nicola. Damn, Aiden, you a killer. Move, shake it and move your body. Move, shake it and move your body. Move, shake it and move your body.